Isa na namang random post at sagutan natin ito galing kay Candido Migs. Bali ang sabi niya, pwede po bang pa-explain sa akin kung bakit daw 110 yung sagot? Tingnan natin kung 110 nga ba yung sagot. Mary baked a cake for her children. Mary and her children ate half of the cake. And 2/5 of the remaining was given to a neighbor. What portion of the cake was left? Dalawa ang solusyon ang ibigay ko sa inyo. Yung ma-visualize natin at yung kung paano ito gawa ng equation. Dito banda, pag sinabing half of the cake ang kinain nila, ibig sabihin, ang natira ay 1/2. Now, dito tayo mag-focus. 2/5 of the remaining. Ano nga ba yung remaining? Ilan nga ba yung remaining? 1/2. When we say 2/5 of the remaining, which is 1/2, was given to the neighbor. Was given to a neighbor. Okay? Yan yung nakasulat dyan. 1/2 yung remaining. Now, kopyahin si 2/5. Ang of multiplication yan siya. Kopyahin si 1/2. Ang was equals yan. At yan na yung given to the neighbor. Now, pwede na natin siyang isolve. 2 times 1. Multiplication kasi siya, kaya numerator to numerator, denominator to denominator tayo mag-multiply. 2 times 1 equals 2. Next, 5 times 2 equals 10. This is 2 over 10. So, i-list natin yan, i-simplify bali natin yan by finding the greatest common factor. Ang greatest common factor nito ay 2. So, mag-divide tayo ng 2 sa numerator and denominator. 2 divided by 2 equals 1. 10 divided by 2 equals 5. Itong 1/5 was given to the neighbor. Now, ang kabuuan, kasi ang tanong, what portion of the cake was left? Ang kabuuan ay 1. Yan, 1. Ibahin natin ang kulay para klaro sa inyo. Ang kabuuan ay 1 minus yung 1/2 na cake na kinain. Okay? 1/2 na cake na kinain plus, i-close parenthesis natin kasi yan yung i-minus natin sa 1. So, i-add natin yan sa 1/5. At yan na yung sagot. What portion of the cake was left? Okay. 1/2 plus 1/5, ang denominator nila ay 10. Or mag-butterfly method tayo. Ilalagay ko rin sa description ng video ito kung paano mag-add at minus ng fraction. So, mag-butterfly method na lang tayo. This is 5, 2, i-add mo yan, this is 10. So, bali, 5 plus 2 equals 7. Dito natin ilagay. 5 plus 2 equals 7 over 10. 1 minus 7 over 10. Paano mag-minus ng whole number? Para maging pareho yung denominator nila, yung 10, yung 1 bali, gawin natin 10 over 10. 10 over 10, pareho lang yan, 1 yan siya. So, pwede na tayong mag-minus. Kopyahin si denominator na 10. 10 minus 7, and that is 3. Kaya ang tamang sagot dito ay 3 over 10. Hindi yan minus, hindi yan negative. That is positive. So, maybe ito ay choice A, B, C, D siguro yan. Pero hindi yan mga negative ha. So, ang tamang sagot dito ay 3 over 10. Ngayon, doon tayo sa ma-visualize nyo kung bakit 3 over 10. Erase muna natin ito. Okay?
Tapos doon tayo kung bakit 3/10 ang tamang sagot at hindi yung unang sinabi natin na 1/10. Hindi yun. Mali yun. I-drawing natin si cake. Halimbawa, ito si cake. Rectangular si cake. Okay. Ngayon, ang kinain ay half sa cake. Yan yung kinain. So, half sa cake ang kinain. Ang natira ay i-divide natin ng 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, medyo perfect yung pagka-divide ko. So, i-divide natin ng 5. 2/5 of the remaining, ang 2/5 daw sa remaining ay binigay sa neighbor. Ito yung binigay. Okay, yan yung binigay. Samantalang ito naman ang kinain ng pamilya niya. Ang tanong, what portion of the cake was left? Ito na lang ang natira. So ngayon, ano kayang portion yan sa kabuuan? Ganito ang gagawin mo. Hatiin natin in such a way na pariho lahat. So, ganyan, ganyan mo lang din. So, bali, ang kinain ng pamilya niya ay 1/2 sa cake. Yung 1/2 sa cake ay equivalent ng 1, 2, 3, 4, 5. 5/1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5/10. And 5/10 is equals to 1/2. Yan yung minention niya. Half of the cake ang kinain sa pamilya niya. Next, 2/5. Ito ang 2/5. 1, 2. 2. Then, over 5. Kasi ito lang, ang 1/2 bali ba? Ang 1/2 sa cake, 2/5. So, 1, 2, 3, 4, 5. 2/5. Ang 2/5, di ba? Ginawa na natin siyang 1/5. Bakit 1/5 siya? 1. Oh, wait ha. Bahin natin ang kulay para mas klaro sa inyo. Bakit 1/5 yan? 1, 2, 3, 4, 5. Isang portion over 1, 2, 3, 4, 5. 1/5. Yan yung equivalent ni 2/5. Kaya, itong si 1/5, okay? Itong si 1/5, ina-add natin dito sa 5/10 or equivalent ng 1/2. 1/5 plus 5/10 or 1/2. So, itong 1/5, gawin natin para pariho yung denominator natin. And this is 2/10. I-add mo yan. 2/10 plus 5/10 equals 7/10. Ito yung 7/10 ha. I-erase ko para mas klaro. Ay, hindi na lang. Ibang kulay. At itong 7/10, ito yon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Over 10, ibig sabihin yung kabuuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7/10. 7/10, yan yung binigay sa kapitbahay at kinain ng pamilya niya. Kaya ang natira ay itong tatlo na lang. Itong tatlo na to, 1, 2, 3. That is 3/, ilan lahat yan? 10. 3/10. Kaya ang sagot dito ay 3/10. Ilalagay ko rin sa description ng video ito yung iba pang mga problem with it when it comes to fraction para for more examples bali regarding dito. Ang tamang sagot dito ay 3/10. What portion of the cake was left? 3/10. Isa pa ha. Ito yung na-consume ng family niya. Tapos ito yung binigay sa kapitbahay niya. Ngayon ang natira ito. 1, 2, 3. 3/, itong 10 kasi ito lahat eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
So, ang sagot dito ay 3/10 at hindi yan. Ngayon, dito tayo sa mga maling sagot. Yung sumagot ng 1/10. Mga maling sagot. Ang given, uulitin natin ha, Mary baked a cake for her children. Mary and her children ate half of the cake. 2/5 of the remaining. 2/5 daw sa remaining. Ang ibig sabihin nito, mag-drawing muna tayo ha. Ito, iyan yung half. So, i-divide muna natin ng 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ang 2/5 of the remaining, ito yung ibig sabihin, 2/5. 2/5. Ito yung fifth, limang hati. 2 sa limang hati sa half sa remaining. Yan yung binigay niya sa neighbor. So, bali, gawin nating 10 yung cake. 10 ang hati sa cake. 5 dyan, kinain ng pamilya niya. Okay? 5. So, may natirang 5. Ang 2/5, so yung 2 sa 5 natira, yun yung binigay niya sa kapitbahay niya. Ibig sabihin, ang natira na lang ay itong 3. 3 sa 10. 3 sa 10. Yan na yung natira. Ngayon, balikan natin yung mga maling sagot. Tama dito dapat. Tama yan. Na 10/10 minus 5/10, may natira kang 5/10. Yan yung natira mo. Ngayon, yung 5/10, 2/5 dyan, okay? 2 sa 5 ay binigay mo sa kapitbahay. 2 sa 5. Ngayon, kung 2 sa 5, dapat hindi yung 5/10 at 2/5. Mali yan siya. 2 sa 5, dapat dun ka lang mag-focus dito. Kasi kung sasabihin mong 2 sa 5, at ito ay 5/10, ito siya, yung 2 sa 5, kasi hinati mo na siya ng 10. Kaya dun ka lang mag-focus sa 5 minus 2. Kaya ang sagot dyan ay 3. Tapos yung denominator mo ay 10. Kapag minus mo lang si 5/10, minus mo lang sa 2/5, mali ka na doon. Kasi ang mangyayari dyan, yung 2/5 mo ay maging 4/10. 4 ba? Hindi naman 4 ang binigay mo sa neighbor mo. 2 lang. Ang 4/10, ibig sabihin yan, 4. Ito yung 4. 1, 2, 3, 4. Over 10. 10 man yan lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, paano naging 4/10 yung binigay sa neighbor? Tapos, ito yung 1/2 mo, 5/10. Mali ka na doon. So, dito tayo sa basahin natin yung maling sagot ha. 1 whole cake baked. 1/2 of cake was consumed by Mary and her children. Dito banda, tama yan. So, 1 minus 1/2, 1/2. Tama dyan banda. Dito lang nagkakamali. 2/5 of the remaining, 2/5 of 1/2 was given to neighbor. Ang hens niya dito, mali na yan. Kasi, kapag sinabi mong 2/5 of the remaining, 2/5 of 1/2. Okay? 2/5 of 1/2. Mag-multiply ka. Always, always. Ang of means multiplication. Tapos, kopyahin si 1/2. Kopyahin si 3, 2/5. Wait ha. Delete natin. Delete. This is 2/5. So, kopyahin si 2/5. Always, kapag ganito, ang of means multiplication. So, this is 2/10. Yang 2/10 na yan yung binigay mo sa neighbor. Ang 2/10. Yang 2/10 na yan. Hindi na natin yan i-list kasi yung 2/10 i-add mo sa nakain sa pamilya na which is 5/10. Yung 5/10 means 1/2. Kung i-add mo yan, that is 7. I-delete lang natin ito. Kung i-add mo yan, this is, kopyahin ang 10. 2 plus 5, that is 7/10.
Yan yung i-minus mo sa kabuuan. 10 over 10 minus 7 over 10. Ang sagot dyan ay 7 out 3 over 10. Okay? Hindi yan minus, mali na yan. Ngayon, dito tayo sa isang mali din. Ito, na nag-minus na siya. Itong sagot dito, pareho lang dito sa hens dito, mali na yan. Mali na. Umpisa pa lang mali na. Kaya ang sagot dito ay mali din. Ngayon, delete natin ito. Doon tayo sa kunwari 1 over 10. Ito yung cake. Okay? Hatiin natin ang cake ng 10. 1, 2, 3, 4, 5. 10 hati. 5 dito, 1, 2, 3, 4, 5, ay kinain ng pamilya niya. 5 sa 10. Ang 5 sa 10, ibig sabihin niyan ay 1/2 sa cake. Yun yung kinain ng pamilya niya. 2/5 of the remaining, that means 2 dito sa 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2 sa 5 ang binigay sa kapitbahay. Ngayon, kung ang sagot ay itong 1 over 10, kung yan ang isagot, ito, so nasaan na si itong 2? Kung isang cake, isang hating cake sa 10 na hinati ng 10, no? Isang part dyan ang natira. Bali, isang part ang natira. Yan yung sagot. Nasaan itong 2? So therefore, mali ang 1 over 10. Kasi ang natira ay ito ngang 3. 3 over 10. 3 part sa 10 hati. Ngayon, doon tayo sa mga tamang sagot. Take note lang ha, kapag ito siya ang sumagot, si Donald Baoy Taron. Remember his name. Tandaan mo ang taong ito. Kapag ito ang sumagot, kahit ako, kung ang sagot ko ay hindi katulad sa sagot niya, i-double check ko yung sagot ko. Kasi baka ako yung mali. Kasi kapag ito ang sumagot, 99%, lagyan lang natin na may 1%. Kasi minsan nagkakamali siya, pero later on, agad-agad niyang ma-recognize yung mali niya. Therefore, lagi siyang tama. Kapag itong taong to mag-comment, trust me, laging tama yung sagot niya. Kung ang sagot ko ay hindi pareho sa sagot niya, always talagang dino-double check po yung sagot ko. Kasi usually baka ako naman talaga yung mali. Kasi siya laging tama po ang sagot niya. Ngayon, ang sagot niya dito ay 3 over 10. Ang ginawa niya, isang whole, ang ito ang ina-add niya, yung 1/2 plus 2/5 of 1/2. Kasi ito yung kinain ng pamilya niya. Tapos yung binigay niya sa kapitbahay ay 2/5 of 1/2, which is equivalent to 1/5. 1/5 plus 1/2, tapos pinariho ang denominators. So that is 7 over 10, which is, sinabi ko kanina yung 7 over 10. 1 minus 7 over 10, itong 1 magiging 10 over 10. Kopyahin si denominator na 10. Now, yung numerator 10 minus 7 equals 3. Kaya ang sagot ay 3 over 10. Ito yung mga tamang comment. Now, ang comment ni Yumir, hindi ko pa masyado siyang kilala. Kasi ang matagal ko na talagang kilala itong si Donald Baoy Taron since 2017 pa. Now, ito naman siya ay kinonvert niya into decimal na kinain ng pamilya niya, which is si Mary at saka yung mga anak niya. Tapos, yung 2 over 5 or 0.4 of the remaining half given to a neighbor. So, minomultiply din niya. Or ito yung minomultiply niya, yung mga decimal. And that is equivalent to 0.2. At ito yung portion of the cake that was left. So, ito yung ginawa niya. Now,
ang kabuuan is equals to yung portion na natira plus yung half plus yung 0.4 or yung 2/5 of 1/2. Ngayon, ito na yung ginawa niya. Ang x daw ang hanapin. So, na-solve na niya ito, na-solve na, which is 0.7. 0.7 is the same as 7/10. Ngayon, tinatransfer niya lang si x sa kabila kasi ang whole, ang buo ba, yung 1, that 1 is equals to 10/10 para maging pareho lang yung denominators natin. So, 10 minus 7 and that is 3/10. So, ang sagot dito ay 3/10. I hope naintindihan nyo na kasi marami sa mga nag-comments na mali ang sagot. Thank you!